Hello po kabayan, kumusta po kayo? Ako po si Teacher Roger, isang OFW dito sa China at ako po ay nagtuturo ng isang kindergarten o sa isang kindergarten school dito sa China. Okay, so sa video pong ito pag-uusapan po natin ang mga trabaho para sa mga Pilipino dito sa China, or ito yung mga trabaho na open para sa mga Pinoy sa China. So kung gusto nyong lumipat or magpunta dito sa China para magtrabaho bilang isang OFW, ay ito po yung ilalahad ko po sa inyo yung mga posible ninyong mapasukan or posible ninyong applyan. Mag-ingat lang po kayo sa mga illegal recruitment na nangyayari online at sa mga nababasa ninyo sa Facebook or mga nababasa nyo sa dyaryo or sa iba't ibang pahayagan about sa uh, jobs dito na available para sa mga Filipino sa China. Kasi uh, bibihira lang po ang hindi mahigpit po dito para sa mga non-native, or mahigpit ang or limitado po ang mga job opportunities dito para sa mga Asian countries or mga bansa na hindi native English speakers. Mga ganun. So, limitado ang options natin. So, mag-ingat po kayo para sa uh, para make sure na pag nagpunta kayo dito ay legal ang mapupunta o legal ang mga papilis ninyo o legal ang trabaho mapapasukan ninyo. Mahirap na po kung mapapasubo tayo sa sa mga illegal recruitment kasi maaari natin itong ikapahamak. Alright. So ano nga ba ang mga trabahong pwede ninyong applyan dito sa China, or anong mga trabaho ng mga Pilipino na nandito sa China? So una dyan yung mga engineers. So ang marami tayong kakilala or marami akong kakilala ng mga engineers, lalong-lalo na noong 2008, 9, 10, yung mga panahon na yon na hindi pa mahigpit sa visa at maayos pa ang relasyon ng China at ng Pilipinas. So, ang daming engineers dito na nagtatrabaho sa mga Western companies kasi maraming mga factories dito ng mga Western ang mga galing Western tapos dinadala dito sa China. So, marami tayong mga engineers na nagtatrabaho ng mga Pilipino, nagtatrabaho sa mga Western companies, sa mga Korean companies, sa even Chinese na affiliated sa mga Western companies as well. So maraming mga engineers dito, lalong-lalo na noon. Ngayon marami pa rin, pero mas madami noon. So ayan, so kung related ka sa technology, sa computer, sa mga chips, mga gadgets, yun, sa electronics, yan ang open sa mga engineers para dito. So sa construction, civil, mga ganun-ganun, hindi sila. O sa sa part ng technology, maraming mga engineers po. Yun lang po ang base sa pagkakaalam ko sa mga nakakasalamuha akong engineer. So, kung may mga kakilala kayo na engineers dito na ibang linya, paki-correct na lang po ako, paki-comment na lang po sa baba. Alright. So, mayroon ding pangalawa po, so ang unang engineer, pangalawa po ang mga teachers. So, marami din tayong mga kakilalang mga Pilipino dito na nagtuturo ng iba't ibang subjects. Halimbawa ng mga subject na tinuturo ang math, physics, chemistry, biology, at karamihan mga ganun, at English. May mga ilan tayong kakilala na nagtuturo ng business at business management at computer, pero ilan lang yan. Bibihira ang mga open na teaching opportunities sa mga ganung mga subjects. So karamihan talaga math, science, physics at chemistry, kasama ng biology. Yun. Pero mas marami pa rin ang mga nagtuturo ng English. Kasi ang English, maraming broad ang concept niyan eh. Pwede ka sa primary, kindergarten tulad ko. Pwede ka sa high school, sa senior high, pwede ka sa middle school. Yun. So, maraming nagtuturo ng English.
So, ayan. So, ang pangatlo, so, una, engineers, teachers, at ang pangatlo, so, yung mga musicians natin. So, marami din tayong mga kababayan dito na nagtatrabaho bilang mga musikero, mga singers, sa banda, sa mga grupo-grupo, banda. Mga nagtatrabaho sila sa malalaking restaurant, mga malalaking mga hotel, malalaking mga entertainment centers. So, yan, marami tayong mga kababayan na nagtatrabaho dyan. So, ang alam ko sa Shanghai Disneyland, marami ding mga Pinoy na nagtatrabaho doon. Kasi hindi mo naman may tatanggi talaga na pagdating sa musicality, iba talaga ang level ng mga Pinoy. So, magagaling ng kumanta, magagaling pang sumayaw. So, pagdating pa sa mga instrument, panalo talaga. So, yan. So, pagdating sa dignidad at sa reputation ng mga Filipino workers dito sa China is mataas talaga. Mataas ang antas ng mga workers dito, ng dangal ng mga Pilipino dito. Kasi pagdating sa teaching aspect, siyempre magagaling ang mga guro natin, mga bihasa, tapos mga hard workers. Yan, very much hard workers. Mga engineers din, marami akong kakilala ng mga managerial ang positions kasi iba talaga magtrabaho ang mga Pinoy. Tapos yung mga musicians din natin, kumbaga pag may banda, Pilipino ang equals Pinoy yan. Pag sinabi na singer, equals Pinoy yan dito sa China. Honestly, marami tayong mga kakilala na ganun. So ayan, teachers, engineers, teachers, musicians. Tapos marami din tayong mga kakilala na QA sa mga factory. Sila naman yung mga nagtatrabaho na connected sa mga factories, companies from the US at connected din sa Pinas. Yung parang ganun, mga quality control agents, mga QAs. Sila yung nag-check ng mga factories dito. So marami tayong kakilala na gano'n na nagtatrabaho dito sa China as well. Ito yung mga kaibigan ko. Ang iba dito mga kaibigan ko na mga balikbayan kasi every month umuwi sila ng Pinas. Ganun, kasi masarap ang buhay nila. Kumbaga, punta lang dito. Tapos, maraming mga perks din dito sa QA jobs. So, yan. Pag-usapan natin later kung anong mga requirements. So, limited ang scope ng alam ko dito at base lang sa mga yung mga information sa mga nakukuha ko sa kanila. So, yun. Kung ano lang nakuha kong informations, yun lang sasabihin ko. Alright, so okay. So, meron din tayong marami tayong mga kababayan dito na nagtatrabaho na hindi pa legal. So, sana nga ma-legalize or mabigyan na sila ng visa. Ito yung mga DH nating kababayan, mga tutor nating kababayan. So, marami sa atin dito nagtatrabaho sa bahay, mga kasambahay, mga nag-aalaga ng bata. Ito yung mga DH nating kababayan na sa ngayon ay hindi pa sila pinalad na magkaroon ng visa or ma-legalize ang pagtatrabaho nila dito dahil hindi pa open para sa gobyerno ng China na magbigay ng mga domestic helper job para sa mga Pilipino or kahit sa anong lahi. Kasi dito ang domestic helper, ang alam ko kasi ang ng gobyerno nila is maraming mga mga Chinese ang wala ding trabaho na gustong mamasukan bilang DH. Pero pagdating kasi sa mga sa mga mayayaman, dami kasi mayayaman dito na pamilya. Mas gusto nilang kumuha ng mga Pilipino kasi masipag na, nakakapagturo pa ng English sa mga anak nila, masino pa sa bahay. Kumbaga mataas ang antas ng mga Pilipino kahit domestic helper ang trabaho mo kasi iba ang kalidad ng trabaho ng mga Pilipino dito. So,
Yun. So, Pilipino pa rin ang mga kinukuha. Kaya nga, marami pa rin nagtatrabaho nating mga kababayan na hindi legal kasi may demand pa rin. Kung may demand, may supply. Kahit ang mga kababayan natin na karamihan kasi sa kanila mga biktima ng illegal recruitment eh. So, ito yung mga pinangakuan ng legal na trabaho sa Pinas. Sasabihin na ang trabaho mo, usually ang offer sa iyo is tutor eh. Sabi may tutorial job at magtuturo ka lang ng isang bata or magtuturo ka lang ng isang learning center. Ganun. Tapos maraming mga mabulaklak na mga sinasabi pero pagdating dito is ang tutor na offer sa iyo is magtira kasi sa bahay ng pamilya, sa umpisa ganun, mag-aalaga ng bata, tapos tuturuan mong bata, tapos in the end, ang mangyayari is magiging kasama na yung paglinis, pagpapaligo, paghatid ng bata sa school, pagpapakain, pagluluto ng pagkain. So in the end, nagiging DH ka na. Pero kahit ganun pa man, anong trabaho ng DH dito sa China magaan kasi isang bata lang ang aalagaan mo tapos konti lang hindi naman malalaki masyadong mga bahay dito eh. Unless na lang kung super yaman ang pamilya na pasukan ng kababayan natin kasi ang nakilala kong kaibigan ko na isa is nakapagtrabaho sa isang may-ari ng solar company na pamilya, ang bahay nila is parang 5 floors nakatira sa villa tapos nililinis niya yung kaya iniwanan niya kasi siya lang mag-isa doon. So yun, so far majority naman dito talaga ng mga DH satisfied kasi nga maganda din ang mga treatment sa kanila tapos maganda din ang pasahod which is pag-uusapan natin kung anong mga sahod o magkano mga sinasahod ng mga teachers, engineers, musicians, QAs at DH sa next video ko. So, make sure don't forget na to mag-subscribe. Tapos, kung may mga suggestions kayo na para mag-improve ang this is my first una kong video ko to. So, nangangapa pa ako. Hindi ako kabisado ng Tagalog kasi galing akong Bisaya, isa akong Waray. So, pagpasensyahan nyo na po. So, kung mayroon kayong gustong i-suggest para mag-improve ako, so please do comment lang. Kung may mga nasasabi ako na wrong pronunciation, pasensyahan nyo na po kasi tao lang. Ganun talaga pag galing kang somewhere there. Yan. So, pag-usapan natin ngayon kung anong mga requirements para makapag-apply ka bilang teacher, engineer, musician, QA, or DH. Wag muna natin pag-usapan ng DH kasi hindi pa naman to open sa illegal pa naman to. So, okay. So, ang teachers. Kailangan mo lang ng 2 years teaching experience. Ang 2 years teaching experience na yan ay kailangan ay hindi part-time kundi full-time. Kasi pag part-time ang nakalagay sa resume mo ay hindi yun ino-honor eh. Kasi in Excel hindi yun counted as full-time job or hindi yung counted kung ilang years ka kung part-time ang itinuturo. So, yun, 2 years teaching experience tapos kung meron kang mga TESOL or other TEFL or other international teaching certificates, so plus factor na yan. So hindi yan mandatory pero mas malaking chance mo na makakuha ng isang teaching job dito sa China. Yan. So sa math, science, physics at chemistry walang problema. Sa biology walang problema yan kasi kahit non-native ka, pwede kang mag-apply dito sa China. Pagdating naman sa English, dito nagkakaroon ng problema kasi May last year 2018 May, naglabas ng bagong panukala or bagong batas ang Chinese government na ang mga subject ng English ay dapat ituro ng mga native English speakers. Sino itong mga native English speakers? Sila yung mga
uh, mga teachers or mga tao from US, Canada, Australia, New Zealand, yung mga nagsasalita ng English. So, ang Pilipinas hindi po kasali diyan. So, kahit magaling tayo magturo, pero dahil hindi tayo native English speakers, so hindi po tayo, sa ngayon hindi po tayo binibigyan ng, uh, hindi po tayo binibigyan ng visa. Kung ang ina-applyan natin or ang ina-applyan ng school na papasukan mo is as an English teachers. So, halimbawa ako, isa akong kindergarten teacher, nagtuturo ako ng English. Pero dahil dito ako sa China matagal na, so parang may exemption na. So, ang batas na ito, ang bagong batas na ito ay para lang sa mga newly applicants. So, kung bago kang applicant ka, magtuturo ka ng English, ay dapat gawan ka ng paraan ng school mo na i-apply ka not as an English teacher. Pwede kang i-apply as like a homeroom teacher or a PE teacher or ibang subject. Wag lang English teachers kasi hindi ka mabibigyan ng visa. So far ito yung patakaran ng maraming provinces dito sa China. So, may mga provinces, mga narinig ko from other teachers na okay naman daw sa kanilang English as an English teachers na kapag apply naman. So, maganda kung ganun. So, papasalamat tayo sa ibang probinsya ng China na nagbibigay ng mga working visa sa mga English teachers nating kababayan. Sana sa buong China maipatupad din ulit yung ganong klaseng sistema para at least naman maraming mga kababayan natin ang magkaroon ng oportunidad na makapagtrabaho as an English teachers. Yun. So, pagdating sa math, sciences, or science-related subject, walang problema dyan kahit ano ka, sabi ko nga, kahit non-native ka, kahit Asians, like Indians or Pinoy, pwede ka mag-apply directly ng ganun. Kahit sa Pinas ka o sa China, nandito na pwede ka mabigyan ng visa. Alright, so sa engineers naman, so ang alam ko dito is experience lang talaga. So kung meron kang experience sa related field na ina-applyan mo is walang problema. Pwede kang trabaho dito sa China. Sa musicians, syempre, kailangan talaga magaling kang kumanta or may expertise ka sa isang instrument na ginagamit mo or na gamit mo sa pagtugtog. So, pagdating sa kantahan, ay naman tayo, biyasa na dyan ang mga Pilipino, wala nang problema dyan. Sa mga QAs, sa Quality Control Department, kailangan lang nang meron kang kasi mga supervisory na to nag-inspections lang kayo ng mga factories. So, kailangan meron kang managerial positions na experience sa Pinas or kung saan mong bansa. Meron kang experience dapat na ganun. So, ang naman is apply lang. Try lang, apply. Kung hindi ka swerte dito sa umpisa, apply lang kasi the more applications, kasi contact sports to so apply, the more chances na magkaroon ka ng opportunity na may open na magandang job para sa iyo. Okay, so pag-usapan naman natin ng DH. Ang domestic helper kasi dito sa China, ang requirements dito is wala talaga. So, wala akong masasabi dyan kasi sabi ko nga, wag na natin pag-usapan. Naka-ex na dito ang wish ko lang is sana mabigyan ng pagkakataon or sana mabigyan ng oportunidad ang ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nandito mismo sa China na mga domestic helper or mga tutor, mga DH or mga kasambahay na malegalize ang stay nila at mabigyan sila ng visa kasi nakakaawa na hindi sila makauwi kasi kailangan nila ng trabaho
may mga project sila, may pinapaaral, may mga tinutulungang pamilya. Siyempre, wala, ganun naman talaga ang nature ng mga OFW. Sana mabigyan sila ng ng oportunidad na maging legal para nang sa ganun naman ay makauwi na sila pagkadating sa holiday season, sa Chinese New Year, or kung summer break or vacation, para makauwi na rin sila at makapili ang kanilang mga mahal sa buhay. Marami tayong mga kaibigan, may kumare ako, mga close friends ko na ganun, kaya ang puso ko talaga is naawa ako sa sitwasyon nila. Pero ito yung mga tao na makikita mo ang tatag, tapang at determinasyon sa puso nila, kasi kailangan nilang kumapit, kailangan nilang magpursige para sa mga pamilya nila na naiwan sa Pinas. Kaya saludo ako sa mga DH nating kababayan. Alright, so yan lang muna ngayon. Salamat sa pakikinig at pasensya na po kayo sa mga mali-mali na mga nasabi ko or mga pronunciation na nasabi ko. Gaya nga ng sabi ko is first time ko to at galing isa akong Bisaya, kaya ay sana yung may mga suggestions dyan, i-comment nyo lang po, kasi I would love to learn. Gusto ko improve ang sarili ko, kaya please comment if you have suggestions. So next video natin, pag-uusapan natin ang mga sahod, so para may guide kayo. So please don't forget to subscribe, click the notification bell para sa alam nyo kung next video ko is uploaded na. Alright, salamat sa pakikinig at panonood. Mabuhay ka, kabayan.